Ha? Atli. Atli? Oh, Nasaan si Ate Evelyn? Atatawitan po. Ha? Napunta na po. Atatawitan. Tatawid. Diyan mo na. Oh. Uy. Hmm. Gata ko to eh. Gata. Ayan, ito. Ano pangalan niya? Jacob! Si Jacob. Ito, babalikan po natin sila kasi nga may mga anak na mga bata pa. So, dumidede pa yung importante yung gatas na bibigay natin sa kanila. Kaya makikita po natin sila sa ilalim po mismo ng mangga. Kaya babalikan po natin sila. Ay, sana kaya yun? Hello! Alam mo, Saan si Ate Evelyn? ano po? Ayun, dun sila ngayon nakatira. Hello! Ayun. Salamat po, Ashley. Dito po sila nakatira dati ano, sa ilalim ng mangga, pero Bibigyan kayo! umalis sila ngayon. Ay, bibigyan kayo. Si Kuya Jeremy nasaan? Ito po, trabaho po. Ha? Abiyay doon. Papa! Nandyan ba si Evelyn? Ay! Opo! Ha? Opo! Nandyan? Ikaw yung anak ni Ate Evelyn, di ba? Opo! Eto, ngayon dito sila ngayon nakatira. Sa gilid mismo na. Ate Evelyn, ay, ayun yung anak nila. Ito nga, ay. Bibigay natin sa kanila groceries, bigas, gatas, lata, tsaka sukal, biskwit. Thank you po, Ter. Anong pangalan mo? Ate po. Ha? Atli. Atli? Oh, Nasaan si Ate Evelyn? Atatawitan po. Ha? Napunta na po. Atatawitan. Tatawid. Diyan mo na. Oh. Uy. Hmm. Gata ko to eh. Gata. Ayan, ito, anong pangalan niya? Jacob! Si Jacob. Ayan o, may kulambo na sila dati. Parang wala yata silang kulambo. Pero dito pa rin sila sa ilalim ng anong kahoy to? Kahoy dito lang sa gilid mismo ng Navy. Binalikan nga natin sila. Ito yung pangatlong balik natin sa kanila. Ate kuya. Ay! Kuya. Kano mo si Ate Evelyn? Ano po, nanay ko po. Si kuya. Nanay mo? Hindi ka namin nakita dati dito. Galing ka sa Cavite? Ang ganda. Oo, pinaalis siya ng kapatid ko. Nag-aaral pa naman siya. Oo, ayun yung panganay na anak mo. Anong pangalan niya? Ano na ako din. Ha? Parang may stop yata. Oh, Grade 9 na yun eh. grade 9. Oh, Kuya Jeremy, kumusta po? Dito na. Ayan. Kumusta kayo? Bakit? Mahirap pag umuulan na pinapasok kami. Hmm. Babasa kami. Anong pangalan niya? Jedrix. Hmm? Jedrix. Jetrix. Oh, yung last na pumunta tayo dito, wala dito. Galing ba siya sa Cavite? Oo, pinaalis siya ng kapatid ko. Hmm. Yan, nagdala tayo ng groceries ulit. Tsaka gatas para sa kanila. Mga bata pa yung mga anak nila eh. Kuya Jeremy, kumusta? May pasada ba? Nakaraos naman po. May pasada? Meron naman. Meron naman. Ayan, mga anak. Nagano ko lang sa trabaho para makaupa na kami. Oo, mas mainam talaga yung... Kasi ulan ng ulan, tsaka ang lakas ng ulan. Hindi katulad ng dati ko pa, ano lang, ang ulan. Ngayon, diba, malakas. Pinagpusagpin nga lang namin yung ano. Pero hindi naman kayo sinita dito nung lumipat kayo. Yun nga, ano, sabi namin, huwag muna kami paalis, hindi pinapaalis kami. Sabi ko, wala kami talaga kami pupuntahan. Araw-araw ang pinapaalis dito. Sabi ko naman, kuya, huwag ka naman ganyan. Wala nga akong katuwang dito, wala pa yung asawa ko, naghanap ko ng trabaho. Paano ko naman maano eh? Paano pag biglang umulan, di mababasa na naman kami. Kasi nung nakaraan, ganun nangyari, pinatanggal nila, nabasa kami. Basang-basa, pati baby ko, yung buti ka mo, hindi nilagnat. Wala namang nilagnat sa kanila. Oo. Ano nga lang paikisok namin, bigyan kami kahit ano lang, sabi ko, pag nakakuha lang ko ng pera, bago nakaano siya ng trabaho, kasi may na-applyan siya. Subukan niya. Pangungupa namin ng bahay. Papa, mama Kasi na mahirap po. lang talaga. Malakas ang ulan. Mahirap.
Lahat kami nakaupo, pero basahan siya. Kasi Pare na. Diba pagpunta niya rito, ganun pa rin sinikita ko. Kulang pa rin. kulang pa rin ano. Yan si Kuya Jeremy. Bali, isa na lang. Di ba anim mga anak mo? Nasaan yung isa? Ito doon. Papa! Yung susunod sa'yo? Ako nag-aalala siya rito kasi siyempre, sayang to eh. Sabi ko nga eh, dapat hindi siya umalis doon kahit pinapalo Mamaya siya, na, please mamaya. na lang siya hanggang sa makatapos siya. Hmm. Eh, natatakot mama ko kasi lagi siyang ginugulpi ng kapatid ko, baka mamaya magkaroon ng problema sa ulo. Kaya, dinala siya sa akin, sabi ko, ano naman yung bubuhay, hindi naman nahihirapan. Tuliro kaya yan lagi, kasi nga siya, hindi naman siya sanay sa kalsada eh. Hmm. Inaano ko kasi yung hindi siya mahinto sa pag-aaral, gusto ko makatapos siya. Malay mo, siya makatulong sa akin. Oo, tama. Kasi grade 9 naman na. Oo, tsaka lalaki yan. Lalaki. Yung na inaano namin, wala matigas yung puso ng kapatid ko. Tatat! Hindi gusto niya naman magtrabaho eh. Nagkatrabaho siya, hindi naman siya, wala naman siyang experience. Mahirap, bata pa siya. Hmm. Diba, hindi naman wala naman siyang karanasan. Tama. Ayoko rin siya i-push ng gano'n dahil wala naman siyang karanasan. Baka mag-disgrasya pa siya ng bukas. Hmm. Ngayon po kasi binalikan ko namin kayo kasi nga marami kang anak, mga bata pa, kailangan nila ng gatas. Sabi ko po sila. Kahit pa paano. Sabi nga namin sana may dumating. Inaantay din namin yung sa feeding. Ano yung feeding? Sa mga batang kulang sa timbang. Inaantay din namin sa atin dumating na. Kasi nabibigay rin ng bigas sa amin. Thank you po. Ano po masasabi niyo, sir? Kay Kaagapay. Maraming salamat din po. Nakatanggap din kami nito. Sa mga subscribers, tagapanood na palaging sumusuporta, panoorin ang mga video natin. Papalit kita. Salamat din po. Natin. Kayo po anong gusto niyo sa... Salamat po kami sa nagbigay na yun. Malaking bagay sa amin. Siyempre, ang hirap po yan ng buhay. Kung yung mga may bahay na nahihirapan pa, yun pa kayo. Mas mahirap sa amin. Dala dito kami sa labas. Ito nga, pinupush ko na siya araw-araw. Kahit baka sakali siya, kahit sabihin mo stay in siya, papayag kami. Isa pa lang na kami. Kahit sabihin mo wala kaming panggastos, basta makakuha lang kami ng bahay na kami. Ang hirap dito sa labas eh, pag naulan. Kami makatulog kaya dyan. Tapos kung dagdag pa siya, ang laki niya pa. Bonus 6 eh. Para kami sardinas dyan. Ayos lang, sa nakakarakas araw-araw. Ano ba yon? Ano yan? Ayan na. Ngayon, maghanap ka ng trabaho. Ganap nga siya Kaya ng may trabaho, inaantay kaso po ako dami kasi inaano ng wala pa. requirements. Siyempre, kailangan din ng ano dyan. Lalakarin niya yung mga requirements. Ngayon, tirahan lang talaga ano, para safe yung mga bata. Sila lang Ayaw din namin yung mag-push kahit sabihin mo ano. Kasi yung talabang nandito yung anak ko, pero mas gusto ko pa rin talaga mag-aral siya. Ayokong, hindi ako sapat na tutulungan niya lang ako sa pag-aalaga. Kahit mag-isa ako, hindi ko na inaano, kahit huwag niya na akong tulungan, gusto ko makatapos yung pag-aaral. Mahirap pag walang tutulungan. Hindi ka makapagtrabaho na maayos. Bali, ito, maliit na tulong din. Cash. Amigin natin. Maliit lang to, pero cash yan. Maliit lang na ang dagdag sa pambili niyo ng gasto. Salamat po sa tulong na binibigay niyo sa amin. Malaking bagay po ito sa amin. Sana pagpalaan po kayo. Yung mga taga panood ng Nawa, thank you rin po. Yun lang po, sana mag-survive niyo po kami. di ba? Kasi matagal na rin po kami sa kalsada. Sige mga kaagapay, nakita nyo yung sitwasyon nila. Kasi palagi na, ito pangatlong balik namin sa kanila. Kasi nga, hinawa ko sa mga bata. Yung mga bata, dumidedi pa. Tsaka kailangan talaga nila ng pagkain. Eh, medyo madalang ang pasahero ngayon, di ba? Matumal. Hindi ko na nga siya inaano kasi
obligado siyang mag-boundary. Paano kung wala? Di, problema pa yan. Tapos pag umabot na naman ang pangalawang araw, problema na naman. Inaano ko na lang maghanap siya ng trabaho maayos. Kaya niya yan. Wala namang hindi kaya. Tama. Nakakaraang araw na may sideline ako, 500. Ano, pag-uwi naman, ganun din. Papa, Si papa mo. Boundary yan niya rin ako. kasi yan. Kasi natatakot siyang pakawalan yung motor kasi baka mamaya wala siyang makuha. Maghahanap siya ng motor, mahirap na lalabas ng Papa, Kaya kahit suntok sa buwan yung pinasukan niya, binaboundary yan namin kahit hindi namin nagagamit. Sige ate ha. Kuya, Jeremy, maraming salamat po. Di bali, update lang. Malay nyo, may maligaw. Mapanood, di ba? Thank you, naalala mo pa kami. Oo naman, palagi naman. Oo nga, Kasi dyan lang ako eh. Sabi ko nga sana kaya si Kuya, siguro inisip niya wala na kami kasi wala na kami sa Oo, kaya bu tinapit ko na. Tinanong ko sa... Yung may nabasahan kami, pinaalis kami. Sabi ko, grabe naman, ayun. Hindi naman naiintindihan. Konti panahon lang yung hinihingi namin. Wala talaga kami. Kung may mapupuntahan kami, walang problema eh. Eh sabi nga sa amin, sabi ko nasa sulok na kami, pinapaalis mo pa rin kami. Saka kami pupunta. Alam mo, itong tubig. Sige, di bali. Next, pagbalik, baka may update. Ano? Sige. Sige po, salamat po ha. Bye-bye. More blessing. Oh, bye-bye. Thank you. Bye-bye. why, thank Thank you. Bye-bye. Bye-bye ha. Salamat. Sige. Sige po. Sige ha. Ingat po. Sige. Ito nga po yung tinitirhan nila, no? Kakita natin. Dito mismo sa ilalim ng puno. Dati, makikita natin, doon sila nakatira. Yung mangga na yan. Dito po yan mismo sa Liberisa Street to, di ba? Adriatico po. Adriatico Street. Dito mismo sa may, ano to? SM. Oo, SM Hypermarket. Oo. Ayan po. Dito sila dati nakatira. Kipansin natin yung mangga mismo na yan. Pero, lipat sila dito. Sige po, babay ha. Opo. Salamat. Sige po. Ayan. Dito po mismo yung tirahan nila. Ayun po sila. Tabi pa ng CR. Pero may CR naman pala dito. Ayan. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas. Iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos. Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si ano, Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Taga-Caloocan din po yan mga kapapi. Oo, maraming salamat. Ayan, Gira. Yun o. Yun o. Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan ako? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya? Kaya. Sa hindi ako pastilan ikaw, dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin. Grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, Kaagapay.